Assalamualaikum mga pagar. Iman tuwag gawin ay video tano nagyang kanan apkire niyo akya pagrenyo nami ang bawataan o palaw ago dapay. Yanan akya timo amin na sibuanan sa tumarumpong gymnasium Barangay Diamla, Pualas, Lanao del Sur. Nagyang kanan na amitimo-timo na ginambusong bawataan o pito kataw ang mga wata o palaw ago dapay. Siran sotari Kanugun, Tabi, Oranto, Daungan, Pinakol, Agu, Gundarango. Nakataybo mga pagar, adi kami di mreri parado kapag motorked kami ni. Nasi kami psalingga na ta sa Maligo, Taman, Saro kami din pagukit sa Talambo, Ingod, Bulinsong, Rindi, Bantayan, Tagoranaw, Notong, Basagad, Danugan, Agu, Gadungan. Nakataybo mga pagar, amyak puundan sa motorkid tano. Tanto ko mapiap pagilayin ni igira so pamilya na maiisa-isa. Pang nintano si Wallahu Ta'ala alang wano pamilya sa Ranao na lagi daya ang maiisa-isa adaban yan si Mukot. Wali amin ina magguda sa koraka ay asumo ay nakan inaso mawata na ingadi na inao na leya ame nadi ikadi na panggura o katatanugu nulo ka iya ke nanain dusta kadosa ubedunaka kapikirang kale minaso iya pakang gerinta ai inilala na rasay tapi so katuro natagi na pangkusaka ay nainao na leya nabaso ka kerawang ka sa kakribu nila ada nabakan sa kakeraw apikirang kaliyamin kadari di kapenulan na o berubah ako pan nasaka din na sosinga din na sami at yaalungan na
o nalayamin Adia kana ketigeran Na ande kami ribuna Miati dinaloman Nadata makatuna Inainawaliyami Atatap ako pikirakan O gagawin ko Nakatay mo mga pagar-api na yami sa notong so mga pedamika madagluto amyaw ri sabab kumargan so lalan sa Tagoranaw agu bantayan. Habang dito no dip na yon so mga pod na daan tanaron ang kailangan na giyang kaya mga pagarita no kakabayairan na makilang siran sa giyang kai adron tano. Ribuna Miati dinaloman Nadata makatuna Inainawaliyami Atatap ako pikirakan O gagawin ko Naidudu pagare ko Wai dumuaw hamadhamim Inabusia Abdul Hakim Kaumangko mapaamikir Na apya sa bumia tama na giyang kaya video tano na inukaan mo ya apartunian mapita na share niyo giyang kaya video para kambantayan ng mga pagarita no amyak atin ago da maka atin sa giyang kaya akya reunion tano. Na oda ka pan mga pag-follow sa giyang ka Facebook page ka na kama vlogs na follow ka para ka update ka kung mga bago postakan ago share na ka na giyang kaya video mala ko ni balas. Salamat na sa kapipig ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.